Mr. Universe Grand Global Ambassador International goes to none other than congratulations Ronald for winning the Grand Winner Mr. Universe Grand Global Ambassador International. Abot nga ang tuwa ng Mr. Northern Philippine Tourism 2023 na si Rodniel Jan Soriano. Ito'y matapos tanghalin siyang Grand Global Ambassador International sa Coronation and Award Night Ceremony ng Patimpalak noong December 2 sa Kota Kinabalu, Malaysia. My life was changed, completely changed. I think I'll definitely use this opportunity for me to really amplify what I have been looking forward to do, which is to really educate people about mental health. Anya, labis ang kaba nito bago ang Coronation Night. Kinaharap ni Rodniel ang labing kinatawan ng iba't ibang bansa. Since it's my first international pageant, is that it will be big. And of course, yung expectation din ng tao sa akin, I need to be prepared. Kasi I need to be fit din sa title. Kasi dala-dala ko yung pangalan ng Philippines, not only the franchise itself of the pageant but also the Philippines as a whole. Tubong Pozorrubio, Pangasinan si Rodniel at sinimulan nito ang karera sa mundo ng pageantry noong elementary pa lang ito. Kanyang ibinida sa pageant ang kanyang Cordilleran-inspired na costume sa National Costume Competition na hango sa isinuot ni Miss Universe Philippines, Michelle D. Parang inadapt na namin yung culture nila, then nakita namin na why not i-showcase din natin yung mga kapatid nating Igorot International. So parang yun po yung naging output namin at kung saan namin hinugot yung kwento ng costume ni Rodniel. Maliban sa tindig at galing nitong magsalita, bilib rin ang kanyang handler sa husay at pagpupursige ni Rodniel. Si Rodniel bilang contestant is napakasunurin, napaka-dedicated na tao. Tapos, higit sa lahat, kaya siya nanalo at sobrang bait is ba, napaka-God-fearing na person. Sa kanyang pagkapanalo, nais pa niyang isulong ang kanyang advokasya sa mental health. Inaalay ni Rodniel ang kanyang pagkapanalo sa Panginoon at sa kanyang pamilya na sumuporta at inspirasyon niya sa Patimpalak. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headline.